magdadala sila ngayon dito sa may dagat. Si Boss Joey tsaka si Boss Paul. Welcome back to the vlog. Oh, I shall return. MacArthur dako. Ayan guys, habang naghihintay ng isda, naglalaro muna ta ng ano, pang bata, ng tartarukoy. Ni nakagaton. No. Naggain eh. Yan. Si Nagranggas mo kami ng tali ko mga familiar kayo dyan, mga kabosing. Nainipit na tan. Sadya ni Dilin. Gulpi mo ako ini nangyado mo. Baliktad mo gamin? Baliktado ba? Ay, panay. Inipit na. Ito na. Nangyan na ni Dilin. Dambul aja niya. Pagkatapon nangiligkan sa kumaga ito. Ni apa kinakagaton? Ni tulado ni kinaganan ni. Kagatan nalan. Di. Di palapal na mo. Nakagatan, tible. Tininutan ta. Ni. Apa? Hindi kay gamo mo. Kita mo sa one click. Hindi jahit ni. Sa Baliktad mo gawin ko ano ni. ni? Agad ta kagatan lagi palapal na mo. Oh, awan, kapoy. Ubing kayo pa. Ito nga tani may isang adto ko amo. Ano pansag Viewers mo na dahil ayam. Ayan mga kabosing, habang naghihintay kami ng mga isda na magpakita, tuturuan muna ni Boss Joey si Paul kung ano magdalaman. Sige, tira. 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 Dito na, la. Kaya. Si Boss Joey kay Boss Paul, demo. Oo. Ganun lang pala. Tumakbo sila. Bye. Tumakbo ba? Ayun guys, meron. Na? Dua. Begini. Kata? Dalawa. Ada. Naglang lang tatay ko. Daglang lang tatay nga may isa ko. Ayun. 20 ba to? Dapay? Ayan guys, meron na. Dawang gagawa. Meron na naman. Purong adamay sa tataytan. Awan na nagpasyain. Dapat dito ini. Aduda mo gayam. Halang masigayan. One hour later. Ayan guys, tira na si Boss Joey.
And guys, tira na naman si Boss Joey. Sana may makuha na this time. Mahirap mag-antay mga kabossing. Sinuyukuan niya pa oh. Ang technique ni Boss Joey. Aya. Meron kaya? Meron kaya? Meron ba? Meron ba? Meron, meron. Magaling. Tapat. Ha? Ano? Tapat. Basta katataktal na alam sa tibiga. Purong. Lason na lang kinpan, neti kurang na. Lason na ranganan. Lason na kinpa, asin. Tawag dito sa amin guys, purong. Ayan o. Nice. Purong. Then mag-aantay kami ulit kung meron pa. Meron na meron na naman guys. Shit, nabulunan ako dun sa ano, seaweeds. Ayun na siya oh, tinatakbo na niya. Layo na. Sana makuha niya guys. Kumata daan. Lumaing dam. Against the light. Yung batim niya? Ay? Sarwag ko pa yung antikan. Oh, anim. Dapat may isa. Dapat may isa. So ayan guys, may nakuha na naman si Boss Joey. Bali siyam na yung nakuha niya dito. Meron na naman doon. Binibenas si Boss Joey ah. Binibenas ah. Ayan o. Ado. Ha? Daman no ita? Talo? Ah. Talo tatay kan sa lang ag pis 8. Ha? Ayan guys oh. Nagpapakita na sila. Yan. Oh, isa, dalawa, tatlo. Lampas. Jenny!
Ano eh. Damay sa ko. Ala, damay sa ko nak ko. Nakamanoy tan. Kaso mo. Akas baby. Sakto guys, di pa ako naliligo. Ayan o, kitang kita o. Ya. Upat? Ha? Oh, 5 guys. Balik 14 na. Woohoo! Ayan guys oh. 5. 5 yung madagdag. Dapat upo mo. 5 data. Natinag mo sa mo. Eh, Duwa nagdagka tatay ka. kurang mo maisan. Alin sa Lima ka Gusto, dyan. o 5 jay. Kalo nagsisina sa dunga nagabay. Oh. Yan, kadami na. Then guys, bali ito lang yung nakuha namin this day. 15 na piraso. 15. Bali uuwi na kami guys. Hapon na. Yeah. Oh yan, uuwi na kami mga kabossing. Subscribe po kayo para matulungan nyo naman po kami.